Seatbelt tayo. Seatbelt, malayo. Malayo. Malayo kami. Habang nagbibiyahe kaming palayo, samahan nyo kami. Comment lang po kayo, meron akong tagabasa. Si partner Raul. Raul ba? Raul. Si Raul na taga Bicol. Bicolano, mahilig ito sa Bicol Express. Sa mga taga Bicol yan, shout out. O magsalita ka ng Bicol, bro. Kailangan daw natin mag-face mask. Ninilig ko na. Face mask. Okay naman. Nasa loob tayo sa sakyan. Aircon. Ayan. Samahan nyo kami. Ready na kami magsha-shoutout. Bago magkalimbang, panood muna ng at least 1 minute sa video bago kalimbang nila. At syempre, pagkatapos niyan, si host naman ang bibisita sa inyong mga bahay. Antayin nyo lang siya. Totoong nagpapalik si host. Labang Diyos. Magantay tayo. Biyahing malayo, mamaya ituturo kayo namin doon sa pupuntahan namin. Hindi muna namin sasabihin dahil siyempre para surprise. Para samahan nyo kami magbiyahe. Mga maganda dyan eh. No. Kasi kung sasabihin natin, hindi pa nila, alam na nila kung saan tayo pupunta. Buti yung sorpresa. Mas maganda yung sorpresa. Sorpresa. Ano? Surprise! Yun na yun. Kasama ka, wala yung cellphone no? Ha? Wala. Dalawa? Bakit? Yung pagtulak natin yung gabi na yon, Nawala doon? tulog kami. Binira kami tulog. Yun ang sinasabi ko sa inyo. Sa akin tira. Baka mamaya yung mga gamit nyo doon, tinitira na rin. Kuya, gusto talaga pera lang. Inabot sa kayo cellphone. Sa susunod, iba na. Ano ba yung unit ng cellphone mo? Yung sa Idunel, kasama ko. Ha? Grabe ah. Natutulog kayo? Tulog kami madaling araw, binira. Pinasok yung bahay nyo? Yung matulog daw. My God. Parang Wala. inispray kami. Oh? Wala kaming malay. Pinergas kayo. Paano kung pinagnanakaw na yung mga gamit nyo doon? Nahirapan sila nung pumasok sa isang puligan. Nakalaki yun eh. Alam mo nang magnanakaw. Mga bini. Marami talagang mga magnanakaw. Grabe yung mga magnanakaw na yun. Nanakawan daw siya ng cellphone. Pinaghirapan niya na yun ng 2 buwan. Ninakawan pa, no? Hindi lang 2 buwan siguro yun, no? Magkano sahod mo? 200? 200 pa o 100? Apa? No, 200 pesos a day. Tapos yung cellphone niya na pinaghirapan niya, ninakaw. Kayong dalawa na nakawan. O
silang dalawang nanakaw. Dati ang nanakaw sa nila, pera nila. Siguro wala na silang makuha ng pera dahil siguro binabangko naman na nila yung naiipon nilang pera. Kaya yun. Yung cellphone naman ang tinira ng magnanakaw. Tinirgas kaya. Para kang Parang may spray. Hindi kayo makagalaw. Hindi. O pero nakikita nyo yung kumukuha. Hindi. Talagang wala kami tulog na tulog. Ay grabe. Pero naramdaman nyo na parang may naamoy kayo. Tulog na tulog kami. Nakita ko yung mga damit sa baba. Ah, talagang inisprayan talaga kayo, no? Loko to. Paano sila nakapasok dun sa kwarto niya? Hindi. Alam yung mga lahat. Grabe naman. Kawawa naman. First live ko po ito sa aking mobile. Pinayagan na ako ni YouTube na makapag-live sa aking mobile phone. Kaya naka 1,000 na ako. Kaya ito yung first live. Wala yata tayong signal, ano? No. Oo.